Ito po, ituturo po namin ang paano mag-welding ng aluminum fittings or pipe ng AC. Ito yung gamit natin, guys. Ang tawag nito, guys, aluminum rod. Tapos, ba't bronze, okay. Ito, guys, aluminum flux or bracing. Aluminum powder bracing. Flux. Okay, guys, ito yung gamit, guys. Ito yung weldingin niya. Ang isa nating malupit na yan na, nagsisindi na siya. Yan na, guys. Ito na, guys, ito yung gamit namin, guys, acetylene, guys. So ngayon papakita niya, guys, yung kakayahan niya. Ito ba guys, nakita mo na? Ganyan na, guys. Ano guys, sabihin mo? Tinira na niya, guys. Ito dalawa, ito, saka ito. Oo. Yan na, guys. Ano ba una? Yan na, guys, tinira na niya, guys. Parang hindi dumikit ha. Hindi guys, matunaw guys. Yan na, guys, nagpakita na siya ng abilidad niya, guys. Ano sa tingin niyo, guys? Wala? Wala, sana? Yan na, guys. Sure ka? Sako ah. Abunay sako. Ayun na, guys. Parang hindi tumama guys. Parang sa ibabaw guys tumatama guys ha. Hindi sa akin sinunod yung diskarte guys. Basta lambira na guys eh. Sige, guys, paano kayo matuto, guys? Ito, guys, guys, ito yung namin, guys. Pakita natin yung mukha, guys. Mukha pa lang, guys. Talagang hanga ka na, guys. Sa mukha pa lang, guys, hanga ka na, guys. Sabi pa nga niya, guys, hindi lahat gwapo, guys, nag-aartista. Ang iba, welder din ng aluminum, guys. Ito na nga siya, guys. Ang tanong, guys, masasagot ba kaya niya, guys? Yun, guys. Talagang ginalingan talaga niya, guys. Guys, 3 minutes na, guys. 4 minutes na, guys. Wala pang nagagawa guys. Parang na, guys. May pagkakaiba na, guys. Kaya double check na lang yan guys. Ganyan ang pag double check guys. Initin mo talaga yan guys. Pagpatay guys. Dito lang guys. Sige, guys, palamigin mo na doon, guys. Tapos titingnan natin, guys. Pa-quality control natin ng mga viewers, guys. Bilisan mo, guys. Huwag mo na ilak yan, guys, kasi may dalawa pang... Ano na gagawin dyan guys? Guys, ipitin mo ng guys. Lungnos, guys. Ayan, pwede na yan, guys. Ayan, cut muna tayo, guys, ha. Hindi na. Antayin natin siya, guys.
Ito guys, ang isa guys, ako naman ang ano guys, ang mag-welding guys. Exhibition guys, walang ano guys, ganyan lang. Marami yung kamay ko guys ah. Kumbaga, yung sa akin guys, idugtong ko lang siya ng ganyan guys. Ganyan. Hindi na siya nakapasok doon ng isang ano. Yan. Para malaman natin guys kung kaya natin i-welding guys na nakaganyan lang guys. Nakaganyan. Ito guys ha, putol yan guys ha. Subukan natin yan guys, i-welding guys direkta guys. Hindi na yung ipasok doon sa ito. Yung ipasok sa pipe. Yung ipasok sa pipe tulad nung ganina. Ayun guys. Ganyan lang guys. Kaya lang guys, nahuhulog siya guys. Ang gagawin ko ngayon guys, nga, patingin nga. Quality nga natin. Ay, ano mo nga, ilaw mo yan. Parang yung dito, ito. Oh, parang may Guys, dalawang parang dot. ano guys Ito, ah. may dot. Parang ipot ng manok to guys ah. Ito guys, pinasok na to sa pipe guys. Ngayon guys, ang yung lingkod guys, ang titira guys. Yung isa. Siya naman ang mag-video guys. Huwag kayong kukurap guys. Ay, ay, ay. Ayun guys, itin natin ang ano yun? Uy, Yung alin? yun, Yung, yung putol. Ito ba? yan. Ito, ipitin muna natin ang ano guys. Yan. Ipitin natin guys. Tritahin natin guys. Yan. Yan ang gusto ko, rekta. Hindi ko pinaparekta eh. Isa pang ipit. Tama na yun guys. Hindi, dapat ipit. Hindi ko alam. Ayan o. Guys, ito guys. Ha? Okay guys dito. Doon sa ano? Tatalbak mo? Doon sa. Saan mo ilagay? 30. Alam mo 70. Kung ano nga kaya natin. 40. May condenser doon ba? Hanapin mo condenser ba? Hindi pwede. Doon. Ito na guys. Subok lang guys ha. Subukan ko lang yung kakayahan ko guys. Ang aluminum kasi guys, medyo siya mahirap i-welding. Gawa ng hindi mo malaman kung mainit na siya eh. Hindi siya pumupula eh. Ngayon, may sikreto siya guys. Paano mo malaman na mainit siya? Kasi pag hindi siya mainit, hindi talaga didikit yung ano, aluminum at saka aluminum rod at saka yung ano, yung object na i-weldingin mo. Kung makitab na ba guys? Ngayon guys, anuin mo yan ng flux. Pag makita mo siya guys na parang kumikintab na guys, it means guys, mainit na yan guys. At saka mayroon pang technique dyan guys, PM nyo na lang ako guys. Sa ano guys, sa comment below guys. PM nyo ako, ano nyo ako. Kung may mga ano kayo katanungan guys. Pero ang tanong guys, kung success kaya to.
Guys, init na yan guys. Pag mainit na yan guys. Kaya lang guys, ang tanong guys, putin ko muna guys. Yan. Dati guys, hindi ako marunong mag-building ng aluminum guys. Pag may magpaparepair sa akin ng ano, ganito guys, naghahanap ako ng marunong mag-building guys. Ang mahal pa ng singil guys, 700 yung isang ano, sa atin, isang dugtungan, 700. Yung, Diyos ko po. Kaya shout out dyan sa kapatid ko na si Cartoons. Sa kanya ako natuto ng ano, mag-building guys, ng aluminum. Ngayon, titingnan natin kung maganda ba siya na pagka-welding. Iyan ko muna guys, palamigin ko muna. Dapat ganito guys, makinis siya guys. Ganito makinis. Dito guys, hindi masyadong makinis. Kaya ulitin natin guys. Ulitin natin ito. Ulitin natin guys. Pakinisin natin siya guys. Ayan. Kung gustong mag-aral sa welding ng aluminum, panoorin nyo lang yung ano. At saka may technique siya. PM nyo na lang ako. Yung FB account ko, Sir Ibarli Lolo Iladra. Add nyo ako. Gusto nyong technique ng ano, aluminum. Paano mag-welding. Ayun guys. Nag-react guys. Kasi tabingi. Sige lang. Kahit nag-react siya guys. Ay, mga tinta tayo po. Sa karton. Yung Bakit nga? yun nga, maghanap tayo. Ito na guys. Yung isa guys. Tingnan natin guys. Quality Ito. na yan guys. Kailangan natin pakinisin lang guys para sure. Oh. Ito guys, oh, may butas kunti guys. Pero at least guys, marunong na tong ano natin guys. Idol natin guys, marunong na siya mag ano, butas guys, ang importante guys.